Yohohon mga kadwarf. Nandito kami sa bukid. Nandito na naman kami sa bukid ngayon para mag-prank ng mga dumadaan dito. Ayan. So ang prank natin ngayon ay crying woman prank, which is naglalagay kami ng bluetooth speaker dyan sa gilid. Tapos may twist tayo para siguradong hihinto yung mga motor na dadaan dito. So ito yun, relief goods. So iwanan natin dito guys. Try natin patunogin yung iyak na babae. Ayun. Ayun guys. So let's go. Ginagawa mo. Bahala ka sa buhay mo. No, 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 no.
No, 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 no. Boss! Boss! Black na na po! Sa among kwan ba, YouTube ba? Sir, boss, sorry kayo sa auditor po ba sa boss? Sir! Sorry kayo, sir. Speaker na na, speaker. Oh, speaker na. Oh. Yohohon mga Kadorf, maraming salamat sa palaging pagsubaybay ng aming munting channel. At sa mga bago pa lang napadpa dito sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kung may bago kaming upload na video. So maraming salamat sa panonood ng aming video ngayon guys, mga Kadorf. Sana nagustuhan nyo at nag-enjoy kayo sa panonood. So see you sa next episode. Let's go!